Hindi pa ako natutulog pagkatapos ko mag-live sa ibang apps. Dati na talagang lubog yan. Diyan mo masasabing masipag ang isang tao. Init-init kasi kapag umaga or tanghali. Tulog na. Oo naman, sir. Kilalang kilala. Mostly talaga nag-live ako ng ganitong oras na. Ngayon ka lang dumalaw sa live ko. Pasyal kayo dito, sir, sa Ilocos. Minsan nga nadadaan ako sa live mo. Hindi mo lang ako napapansin mo. Ikon mo nga dyan yung mo, Facebook mo, sir. Oo. Napasyal ako minsan. Type mo nga yung mo dyan, Facebook mo para i-add kita. Bilinak mo ata ako eh. Tagal ko na hindi pa rin ako sumasahod. Sumahod ka na, no? Hindi pa ako sumahod. Monetize na ulit to. Facebook mo yan? Uy, grabe, diba sabi mo na kung ano, na demonyo yung unang account mo? Wow, laki na ng phone mo, sir, ah. Laki na ng followers mo, 5K. Sana all. Ilan na sahod mo, kailan? Baka pa ako naman, patikim naman ng sahod mo. $13 pa ang kulang ko, tulungan mo ko. Kahit $3 lang. Pa-member ka na. Gamot nito kahit 50 lang. Palipad ka na kahit 50 lang.
Tagal mo tumigil pero ang laki ng followers mo. Oh. Sige na, sir. Patikim naman ng sahod mo. $13 ang simula nung hindi ko pa natitikman tong buwisit na whitey na to. Hirap. Kapag wala nang magpapalipad at saka magpapamember, wala ka ng sahod. Yan lang 100 pesos. Hello, Alan Aliasas. Palipad ka na, sir. Kahit kon lang $2. Masaya na ako dun. Hindi pa ako natutulog. Katatapos ko lang mag-live. Mas nauna pa ako sumahod sa ibang sa ibang apps kaysa dito. Sir Alan, hello. Baka gusto mo magpa-member or baka gusto mo akong tulungan. Ilang years na ba ako dito? Upload ako ng upload. Tignan mo kayo. Di mo kasi ako binibisita eh. Kahit nakikita mo kung live, di mo ko tinadalawin ka lang dumalaw. Dito ako ngayon sa bahay mo. Sana all. Bastos talaga to. Ang dami talagang manyakis pati dito sa Whitey ba. Nakakainis ka po, Pilipino manyakis. Ipalipad mo na lang, sir. Mas masarap ang kape kapag pinalipad mo sa akin. Nanonood ko. Mga old movies. Dami talaga manyakis dito sa Whitey. Putya. Mababanil yan. Mababalian ka. Grabe ka. Sige na, ipalipad mo na yung kape. Guys, tulungan nyo naman ako. Palipad naman kayo. Okay lang. Gawin mo na lang pera. Nga mo lang tutulong sa akin. Ilang years na ako dito. 5 years na ata ako dito. Hindi ko pa na tayo sumahod. Na-stop. Kaloka. See? Bakit ako sayang? Hindi ako sayang. Kalat na ang lahi ko kaya hindi sayang. Oo. Open na akong mamatay kasi may kapalit na ako. Ganun ba? Diba? Hindi sayang ang lahi. Uy, sige na. Tulungan nyo ko guys. Kahit
Kahit $2 lang, masaya na ako. Malapit na ang birthday ko. Grabe ka, hindi kaya yan, ikaw naman. Guardian talaga. Uy, magdikitan kayo dyan. Mabait yan si Sir DJ. Ayaw nga lang akong paliparan. Sir Alan, dikitan mo yan si Sir TJ. Ayaw niya akong paliparan. Sige na, dikitan mo yan. Kahit ayaw ko paliparan, okay lang. Nothing gonna change my love for you. You don't know by now how much I love you. One thing to getting sooner. I'll never ask for more than you love. Nothing gonna change my love for you. You don't know by now how much I love you. Tignan nyo to, ganito ako nagla-live. Nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing we can't know. Ang init. Init ngayon dito sa oras na, tas ang init. 4:26 pa lang, ang init na. Sigurado ka bang ate mo ako? Baka ading mo ko. 18 years old pa lang po ako.
Sira ulo. Baka mas bata pa ako sa'yo, sabi ko. Wala na. Kuan mo nga, ano yung Facebook mo, Sir Kuan, Sir DJ? Sulat mo dyan para kan kita. Add kita. Ano nga? Hindi ko mahanap. Dinilig mo ata. Wala man, dinilig mo. Ayun. Oo, nakita ko na. Kung mo dyan, iwan mo yung Facebook mo, aagpin kita. Sino? Yung Angel Oxin, yung profile picture. yun ang Facebook ko.
Sige lang, sabihin ko na lang Miss Ilocano. Pasok na ako sa loob ha. Tulog na ako, wala pa akong tulog. Sige, babay na po. Thank you.